love shoutout sa gwapo kong pinsan, Jerwin TV. Ayan. Shoutout, mega love shoutout sa'yo, Anthony Paul. Anthony Paul, may jacket ka na. Mega love shoutout po sa lahat. Ayan. Ayan, naligo muna ako. Naligo muna ako bago mag-live. Shoutout si Anthony. Shoutouts. Hi, diba? Hindi kasi ako StreamYard eh. So, sana paakatin si Jerwin TV. Ayan tayo. Ay, tag-ulan ngayon at ayan, malamig ng shout out to host. Ayan, shout out. Mega love shout out sa'yo, Anthony Paul. Ayan, meron tayong premiere. Pag kakakanta, baka lalong lumakas ang ulan, hayaan mo para mas magandang tulog natin. Diba mas maganda pag umulan? O, ayan daw, premiere in 50 minutes lang po. Tamsakan natin yan. Don't worry. Ayaw mo na ba marinig ang aking boses? Tiyarin. Ayan, mega love shoutout po, Ate Merly Season. Ayan. Miss Ganda, mega love shoutout. Sana po maganda. Tasak si Tetali, si Steady na bulol. Ayan, mega love shoutout po, Sis Jenna. Host, hulaan mo. Saan ka? Sa ulan ka naligo? No. Sis Jenna, mega love shoutout, sabi natin Marlene. Sis Mel, mega love shoutout, sabi ni Sis Jenna. Sis Jenna, mega love shoutout, sabi ni Mel Alonso. Hindi po ako naligo sa ulan. Tita Ma, mega love shoutout, sabi natin Marlene. Ayan, nagbaba ng bahay si Jerwin TV, pinsan ko po yan. Wala nang natanong. Baka naman, bigay ng banana yan, matataas ng mga views niyan eh. Anong bahaw? Bahay? Nagbaba ng bahay si Anthony Paul. Premiere daw, 15 minutes lang. 15 minutes? Premiere? Totoo? Ayan, Anthony Paul. Nandun na ako. Dikit na rin. Dikit na tayo. Na tayo? Dana po din Anthony TV, sabi. Ayan. Ayan, mega love shout out. Oragon official. Tusok Teddy Boy. Teddy Boy naman. Anthony, tagal ng
premiere mo ah. Ako nga eh, 6 minutes lang eh. Logi ako sa... O diba? Yung background ko, pares lang sa damit ko. Ayan, mega mega love shoutout, Chong Gala. Gala ng gala. Tigyan na natin ang jacket niya. Ayaw mabigyan na ng jacket. Mega love shoutout po, Jenny Rose. Pasensya na kasi nabubulol ako. Nabubulol si host. Mega love shoutout po sa lahat ng Team Jenny Rose, sabi ni Jenny Rose. Ayan. Jerry, napinsan ni host. Dadikit ka na yung bang sa'yo, pabalik ng 5. Isa lang. Sa'yo 5. Mega love shout out, Yans. And mega love shout out po, Jenny Rose Official. Sana all maganda. Ayaw nga nagka-jacket, oo nga. Hindi ko kasi ma-jacket dito kanina. Kaya dito na lang sa isa. Oragan Official. Yans, hello. Boss ko. Ay, napagod na ko kakasot. Teds ko! Sarap. Teds. This Jericho. Ayan, at may jacket na po yung kay Ate Merlin season. Shongala, sabi ni Beyonce. Sana all Michael. Edi ikaw niya yung boss ko. Ikaw naman yung boss niya. Napalitan nata si host Tamel. Mega love shoutout, cute lean vlog, thumbs up dan Teddy, mega love shoutout, and good morning and good evening. Ano na ngayon? Gabi na. Rocket yan, huwag niyong aanihin. Sana rocket. Maganda tayong chongko. Mega love shoutout po sa lahat. Good evening, sabi ni Cute Lynn. Ayan, Tita Mel, mega love shoutout sa iyo. Sabi ni Cute Lynn na nabubulol ako. Masyado kayo matapos siya ba rin? Bus, papunta sa Chonggo. Parang Chonggo. Chonggo daw, aba. Kuya Johnny, mega love shoutout po. Good afternoon. Ano ba talaga, Meow? Pinanggit mo na ang lahat. Na all, nagbe-blend sa dingding. Ganyan talaga. Tita Marlies, may mga tita, Mega love shoutout po. Afternoon po, love, yahoo! Ayan, maraming salamat sa inyo. Guguloy, diba? Gugulo. Pati si host, naguguluhan na. Favorite color mo, host? Blue? O,
Di halata. Di po halata. Yung salamin ko, hindi ko na suot. Alisa tayo, magulo daw tayo. Mel, baka naman yung mga premiere, ibaba mo na. Thank you so much. Umalis tuloy. Sabi ni Kutlin, hulaan nyo ang favorite color ko po. May pajikas ako, 10 pesos. Favorite song niya, Blue? Hulaan niya na yung favorite color ni Kutlin. Kulay pink. Ang favorite color ni Kutlin. Ay, red pala, red. Mega lang shoutout po, Ate Ligaya. Thank you po sa pa-thumbs up. Ikaw na lang. Manghula, Miyaw. May pajikas ka sa akin, 20 pesos. Wala naman nanalo na ang bilis naman. Ayaw ko na. Sabi ng Chonggala, arat. Mamaya yan, palakihan na yan, tikas. Ayan, sabi ni Ate Ligaya, arat. Arat, ano? May pajikas na, oh. Sana, oh, may pajikas. Sis, Ate Ligaya, sabi ni Jenna. Kagagising lang kanina ka pa? Hindi, ngayon lang. Kakalive ko lang po. Hoy, Miyaw! Bigay mo yung unang panalo. Akin na, 10 pesos ko. Tapos Ligaya, sabi ni Mel, it's a prank, sabi ni Kutlin. Marunong mag-prank si Kutlin. Diba? 10 pesos. Sisi Mia, Mel, sabi ni Ate Ligaya. Ligaya ng buhay ni Kuya NSP. Ma'am Ligaya, mega love shoutout po. Good afternoon po. Love. Ayan, may pa-love. Meow! I'll be it. Sino po panalo? Ikaw ang panalo. Busy lang ako. Call ako kay Kuya Sereo. Meow, hindi ako naniniwala. Lop mo. Meow, awit ka daw. Kanya daw ang hayop sa combo. Kaya, thank you, Kuya Aragon TV. Oragon pala official. Sabi ni Chongkel, lab pa na laman, maglaba ka na nga lang. Ayan, maglaba ka na lang. Kaya nga Kuya Johnny, sabi niya. Ayan, maglaba ka na lang daw, cute Lynn. Ayan, pansinin niyo naman si Jerwin TV.
Ikaw ang aking tanging nga pala, meron nga akong premiere. Premiere ako, mamaya. Hindi na pala naglalaba si Meow, may tagalaba na yan, busy na yan sa new business. Sana all may business. Wait, gagawa ko pin. Sige, para mapin. Thank you po, Ate Jenny Rose. Thank you so much sa Team Jenny Rose. Ay, sana makaano yung ayos mukha. Asa ka ngayon pala? Mahangin ba sa loob? Mahangin yung ko, electric pa. Ganyan talaga kapag electric pa ng gamit. Mahangin. Ayan na. Ayan, patamsak ako na binabani. Ay, Malay. Ayan, Jarwin, tamsa ka mo muna yung nakapin, tapos bakasan mo yan, babalikan ka nila. Sana all binabalikan. Bakla ako, sabi ni Beyonce. Sana all.
Asan ka ngayon, Jerwin Domingo? Nasaan you? Mega lang shout out, Jorex Vlog. Thank you sa thumbs up. Jerwin, bayad mo, asan na? Uy, mega lang shout out, kapatid! Kabistak, Whitey! What up, kapatid? Musta ka na? Kamusta ka na, kapatid? Sana all, patulok-tulok ka lang, Jorex. Alam kong malaki na yung bahay mo. Kabisdak, mega love shoutout sabi ni Mel. Ayan. Ayan yung ano. Kamusta ka na, kapatid? Shoutout sa lahat. Ayan, sabi ni Kabisdak. Baba mo yung bahay mo, Kabisdak. At para mapuntahan nila. Di ka napasyal sa akin sa dinadalaw ng mga old friends. Pero talaga, old na rin kasi ako. Hindi nga ako nakakadalaw sa'yo. Hindi ko alam kung anong time mo eh. Nagpunta na rin ako para isipin nila malaki ang bahay ko. Anong bahay ko? It's me, Mel. Sabi ni Jerwin TV. Galit ba si host Mel? Hindi ah. Hindi ako nagagalit. Hindi po ako nagagalit. Oo na, Jorex. Malaki na yung bahay mo. Patuldok-tuldok na lang. Alam ko may darating Grand LS. At ibaba mo na dyan para matamsakan nila, Jorex. Medyo lang, sabi niya Ate Marley. Saktan niyo na yung host. Ayan, mega love shout out, Lakwat, Sarah May. Mega love shout out po, host. Ayan, thumbs up. Thank you po. Lakwa, Sarah. Pasensya na, nabubulol kasi ako. Mahirap na. Mahirapan po ako magsalita. Oo nga, lakas ng boses. Parang akala niya. Bingi yung mga tao dito sa baba. Lakas ba? Sorry naman. Akala ko naman mahina yung boses ko. Jorex, ibaba mo na yung Grand LS mo dyan. Lakwa, mega love shoutout, sabi ni Mel. Noon pa, bulol ka na talaga sa major. Nahirapan pa siya ng lagay na yan. Lakwa na lang, for short. Okay. Oo, para naman di ako mahirapan. Ayan, di mo nilagay yung kay Ate Ligaya. Kamusta na ako. Ay, manhid ako. Manhid. Jorex Vlog. Dandikit po sa iyo. Yahoo, sabi natin Marlene.
Tamsak na sis Ligaya buhay ni Kuya Mardy. Sana all. Okay lang. Hindi ito matumpuhin. Sana all, hindi matumpuhin. Dahil na po Ate Ligaya, sabi ni Jervin TV, mega love shout out sa lahat na di ko na kayo isa-isa in work mode here, sabi ni Lakwa. Admin? Asa ba siyang admin? Admin, mega love shout out, sabi natin Merly. Pababa ng bahay nang dumikit sa akin, dikitan kita na ulalap, sabi ni Jorex Vlog. Sana all. Jerwin TV, mega love shout out, sabi natin Ligaya. Pinsan ko po yan si Jerwin TV. Ayan. So, nag-graduate. Isa-isahin mo! Uy, Lakwa, sabi ni Chonggala. Dahil nakasmile si host, tamsakan na yan. Oo, tamsakan mo ako ng marami. Jorex, ha? Lakwa, isa-isahin mo, walang ganyan, sabi ni Mel. Founder Merly, mega love shout out, sabi natin Ligaya. Ligaya ng buhay ni Kuya Mardy. Ayan, binaba na ng bahay ni Ate Merly Season. May nakalagay yata dito sa nakapin. O, nakalagay yung bahay ni Ate Merly. Yung Ayan, pamahal daw ang kanyang short video. Puntahan ko yan. Ayan, 14 million in the house. Thank you so much sa support. Malakas ang ulan. Namanhid pa ako. Nawala na si Kabisdak. Si Kabisdak kapatid, nawala. O, ayan. Yung mga niya, yung mga alagad niya. Si Eudora, ni Jorex. Ang sarap naman yung gulay. Masarap talaga ang gulay. Kaya kumain kayo ng gulay, ha? On the way sa kanya. Ayan, on the ways of love. Thank you so much sa inyo, ha, sa pag-stay. Sana ako nag-i-stay, no? Nag-i-stay! Parang love life lang yan. Ang gulo-gulo ng aking Ito. Nagparamdam lang si Kabisdak para isipin daw natin sa buhay siya. Grabe, uy. Paasa ka, tol! Jorex Vlog, di ako paasa. Mobile Legends lang malakas. Sana all. Kaming sana all. Support naman dyan. Sabi ni Jerwin TV. Supportahan nyo naman yung ko, gwapo kong pinsan. Gwapo yan. Pagtulog. Supportahan nyo naman. Nagmamakawa. Ayan, malakas ang ulan. Malakas na po ulan dito at may mukhang bagyo. May bagyo.
Doktor ni Mel, sana na may doktor. Ang sak na uli na host. Pinsan ni Jerwin. O, ayan. Binibigyan ka na ni Mel. Ano, Jerwin, huwag ka na umiyak. Sinaktan mo ako, Jorex. Hindi ko ka na sinaktan. Ayan, thank you. Baka sumiyak yan eh. Puso green, Jorex. Wow, support. Support mo si Jorex. Jacket! Oo nga pala, sorry. Chongala, yan. Nagpila lang sila ako. Hindi ko na nilalagay ng ano ha, ng jacket sa'yo, Jorex. Dana yan. Dikita mo yung mga ninja na ano niya. Wow, sana all. Tamsak pa more. Thank you, Jorex. Puntahan kita pag nag-live ka. Alay sa vlog, mega love shout out. Team ano yan? Casey Market. Ayan po, may jacket ka na? Sorry kasi hindi ko masyado makita eh. Assistant! Sana sinungaling ka. Alam mo yun, Jorex? Hindi po ako sinungaling. Ayan, mega love shoutout kay Alaysa Vlog. Team Casey Maricel. Galing kay Team Casey. Oy, baba ka lang, Jerwin, TV. Sabihin kita. Exit na ako, enjoy, daldal mo. Jorex, salamat ha. Dan watch sa short video mo, Jorex. Dating dikit, sabi natin ligaya. Ayan, thank you, Jorex. May Grand LS po yan. Puntahan nyo. Pababa sa bahay mo, host, ligaya. Ligaya ng buhay. Jerwin, kahit wag mo na akong balikan, malaki naman ang bahay ko. Sana all malaki. Anyway. Ikaw nang malaki. Tinamsakan lang ako ni Jorex, hindi niya dinikit sa akin yung ninja niya. Oh my God. Jerwin, yung bahay yun. Hindi yung mismo yung bahay mo, idadala mo dyan. Okay, alright. Alright. Yun ang tinatawag na bahay. Link po. Ayan. Ayan, mega love shoutout. Ron away, mega love shoutout po.
Ate Ligaya Dan Premier, sabi ni Pusong Dilaw. May Pusong Dilaw pala. Sorry hindi pa kasi marunong si Jerwin kung ano daw yung bahay. Ano ba yung bahay ang sinasabi? Backread! Ano yun? Pinababakread pa ako no? Charot. Jerwin! Ang sukli na dikit ko sa'yo, sana makita kita sa premiere ko mamaya ng 9:30 sa Araneta Coliseum. Pinabacktrip talaga ako para dun lang. Run away! Jungle and Mega Love, shut up po, lalab. Saya, sabi ni run away. Run away, baka naman. Baba mo yung bahay mo dyan at madikitan. Ayan na, oh. Hindi, may premiere yan. Si Mel ng 9:30 sa akin mga 8. Puntahan mo, Jerwin, mamaya, ha? Yun na lang daw ang sukli. Yan, maraming salamat sa mga patamsak nyo. Tamsak. Dana, sabi niya. Thank you, idol. Run away. Sana idol. Run away, make a shut up, and go away. Jerwin, kalimutan mo na yung may premiere na 8 p.m. Wag lang yung premiere ko. Ako lang magpipiin sa kanya. Tama ha? Run away, Lala. Mega love shoutout po. Sabi ni Ate Ligaya ay Lakwatsera pala. Lakwatsera may vlog. Mega love shoutout po, Lala. Sabi ni Ron away. Run away. Dan run away. Mega love shoutout. Sabi ni Jerwin TV. Kilala mo yan? Ang lakas ng ulan. Tamsak ulit sa host na ang ingay. Ay, pag yung live ko walang ano. Pag yung live ko pagpat. Pag sinailan ko to, wala ka na maririnig. Jerry, bahay mo, baba mo, kulit. Hindi nga niya alam yung bahay. Baka mamaya yung bahay mismo niya madala dyan. Di siya doon maligalig si Hosa, no? Paano yung electric fan ko? Kinugulo yung buhok ko? Gulo-gulo mo. Putulin na nga natin kamay ni host. Mawawala na ng kamay. Bala. Kung hindi mo alam bahay, Jerwin, di gate na. Awit. Yung link mo, yung link mo, Django, ay Jerwin. Yung kanina, binababa mo. Ayan, mega love shout out.
Liday and Kim channel. Hello, load. Sana loads. Hello. Hello. Ayan, may jacket ka na po, Liday. Ano ba tong tamel? Inaaway pati electric fan. Nakakulot na sila electric fan. Jerwin TV, sa'yo. Ay, dahil sa'yo, pabalik sampo, sabi nila Aqua. Pa-jacket naman, Lods. May jacket ka na po. Ano pang gusto mong jacket? Dahil na po, Aqua Chera, sabi ni Jerwin TV. Thank you po, Tiligaya. O, diba? Hindi na ginugulo yung buhok ko. Ang gulo-gulo kasi yung buhok ko eh. Yung jacket mo ata yung gusto, Ted. Sisi lang, sabi nila Aqua. Oo nga, baka gusto niya yung jacket kong suot. Ayan, nagbaba ng bahay si Liday and Kim. Tignan natin. Ayan, dikit ako. Pang 451 po ako. Si Mukoyay Vlogs. Jerwin TV dahil sa'yo sabi natin Ligaya. Sisi Love, mega love shout out. Sabi natin Ligaya. Atoni, ni Mel, thumbs up ulit po. Salamat. Salamat, Kuya Oragon. Baba ka lang ng ano mo, Jerwin. Yung jacket, nawawala sa tindi. Sabi ni Konggala. Liday, unahan mo sila para balikan ka nila. Pakiunahan po yung nakapin. Marami po yan. Lakas po ng ulan. Sa tinapit ng aking ibig. Kulit ni Django. Oo nga. Consent to. Ano po, Tiligaya, kanina pa po. Counselor ni Mel, thumbs up ulit. Sana all, counselor. Counselor. Ako'y nagugutom na ah. Naku po ang aking ano. Ayan, thank you sa 14 million in the house. Sampa-ipig iyo. Narito ko lalaki. Ako'y nagugutom na. Magbasa ka sa taas. Napapagod na ako, Charing. Ayan, thank you sa 15 million in the house.
tsaka si Sport. Jerwin, hindi ka ba napapagod magbasa ng bahay? Ako kasi napapagod na magdikit sa'yo. Pahinga na tayo. Ito pala ang singer. Akit ka, Scarlett Maya House. Pagod na agad. Oo, napagod na. Pagod na ang puso ko. Mega love shout out. Ito, Jessie Rhea. Ayan, may jacket ka na po. Tom Shake, mega love shout out po. Ang mag-lovers. Well, Johnny Idol, mega love shout out sabi ni Jessie Rhea. Kanta ka muna. Kanta, mulan na nga eh. Lalo pang bumagyo. Jessie Rhea, mega love shout out po, sabi ni Consilor, ni Mel. O yan o, 17 million in the house, sana all. Tita Mel, Yahoo, sabi ni Jessie Rhea. Wow, 17 million in the house, sana all. Oo nga, Diyan, thank you so much. Kapag 17 million ako. Thank you sa support ninyo. Up, 20 million daw, sabi ni Chongala. Thank you, Chongala. 16 na lang eh. Baka naman, parinig ng kanta dyan para may music habang nasa Manibela Host. Sabi ng pinsan ko, huwag daw ako kumanta kasi baka daw lumakas daw yung ulan. Lupit, dati 1M lang labas-pasok pa yung isa na yun. Ayan, ang dami na no. Lupit. Ano ba gusto nyong kanta? Para lalo umulan. Dali. Request, pag hindi ko na niyan yung kanta, ba kayo? Ale, ano na? Pagbigyan mo na mga nagre-request sa'yo. Ano ang kanta? Hindi ko alam anong kanta. Ano pong kanta? Kantahin na natin. Patay, alone. Ang taas nun. Huwag naman yung mataas yun. Yung mga mababa lang tayo. Baka mamaya pumiyak ako eh. Papahiya pa ako. Nagtanong ko pa, isang kanta lang naman ang alam mo, paubaya. Uy, na, 20 million in the house na. Tanong ka na host eh. Try nga natin yung alone. Ang taas kasi nito, sobra. Ayan. Mega love shoutout po, Josel TV. Kakanta na yan. Oo nga, kakantahan ko na po kayo, pero... Ayan, may jacket na po kayo, Josel TV. Oh, nagpalipad tuloy. Nagpalipad na po. Ano ba? Alone naman masyado eh.
Yan, nagpalipad na si Idol. Di ka pa kumanta dyan. Padikit, sabi daw. Pwede bang hindi na alon? Ano, ang taas naman kasi nun. Wag na lang alone, ha? Kantayin ko na lang yung ano, muli. Ito na lang. Kantayin ko yung muli. Yun na, may palipad na, kakanta na. Ayan. Pero naririnig ba ito? Ayan, kakantahan ko lang po kayo. Huwag niyo akong iwan, ha? Huwag niyo mo ako iwan. Pag kumanta ako, baka bigla kayo nawala. Kikita tayong muli, hayaan mo. Di kita
di ba? Sabi ko sa inyo, huwag nyo. Pag kumanta ako, huwag kayong aalis eh. Ayan, mega mega love shout out sa kuya kong marupok na si Kuya Nasb. Ayan, thank you still so much. At saka sa nagpalipad, Kuya, Jessie Rhea. Thank you po. Ayan na, di ba? Iniwan niyo na ako. Doon na lang. Doon na lang tao. Diyos ko, kalma mo. Ayan, Nakords TV Vlog. Mega love shoutout po. Isa pa host. Laso mong halik. Tusa. Sa'yo. Si Nakords. Thank you, Nakords. Kamusta na? Mustasa. O yan, bumalik na po. Dalawa din sa akin. 4 na tao. Ayan na. Nawala na yung iba eh. Nagsiwalaan. Nang iwan. Okay lang. Musta na din. Ayan. Sabi ni Nakords. Okay lang naman. Miss Jonah. Sabi ni Kuya Marupok. Hindi pa rin. Hindi pa rin malimutan. Lason mong halik ang taas nun. Pero i-try natin ang lason na halik. Medyo ko paos. Kamusta na yung part mo? Ayun. Nakords. Bumalik na, tapos nang kumanta. Kala ko balik na. Ano daw? Kala ko balik debate ka na kanina, my dear. Hindi. Ayun, lumapit na naman ako kay Kuya. Balik na kayo! Oy, sabi ni Desiree. Alam mo yun, naging 20 million kanina nung kakanta ko. Biglang nang wala na, naging 1 pa. Natira yata si Kuya NSB. Wala na din na kami magkasama. Andun na siya sa amo niya kung dati. Hindi na siya nagla-live. May tugtog dito agay. Agay. Ayan. Thank you so much. Lason halik. Ang taas This is na one that you won't want to skip. Parang extra. Yun lang yung mga ex dyan. Yan. Yo. Wala ba? Hello? Hello?
Tama na kaguluhan. May copyright na to. Tapos nakanta, alis mo na ta, saka na lang balik kakatawin. Oo nga, bakit ano? Ayoko nang kumanta. Hello, suspect. Lumalakas yung ulan, ano, na chords. Iniiwan niyo naman ako pag kumakanta. Alis muna tayo. Pakanta naman yung favorite ko, Ted. Ano ba yun? Ang tatas naman pinapakanta mo sa akin na chords. Ano yung favorite mo? Ayan, mag-request daw. Request. Bye. Ang taas mong labis kita. Every time my dear daw lapag. Lupang hinirang. Oo nga, lupang hinirang na lang. Patay tayo. Baka... oh, palakpak dyan. Ayan, low. Ang mahal, yan ang damdamin na sa'yo'y nararamdaman. Kung di mo walang puso
Ayan, pagkakapipiyo. Alam mo yung pause na ako. Ayan, may nagano lang. Napapause na ako. Chere. Napapause ako kanina ano yun? Yung mag-shout out. Napagod po ako kanina. Naubos po yung ano ko. Yan, Rosen Sigitsing. Ayan, thank you, Knockers Dog. Pasampa ng premya natin ni Gaya. Ayan, ano na ako dyan. Ako nga hindi napapagod magsalo. Ikaw na. Ako napapagod ako. Siyempre, type ka lang ng type. Ayan, mega lang shoutout po. Jessa Baring Vlog. Tamsak dan host. Ayan. Jessa Saragosa. Epo, meron ka na pong jacket, Jessa Baring. Baring, ganyan ang napag-iiwanan ng train, tubusan, daan na lang na. Welcome sa aking bahay at iwan magbaba ka ng bahay mo, Jessa, at puntahan natin. Patamsak na rin po ako na nakapin. Mamaya may premiere po akong 8 o'clock. Kung gusto niyong puntahan, punta po kayo. Agoy, kung asan ka naman ngayon, friend, net ka lang, sabi ni Nakods TV. Nasaan na po yung friend mo? Thank you, host. Ayan, thank you din po sa pagpunta. Jessa Saragosa. Mega lang shoutout, Jessa Saragosa, sabi. Email. O yan, mag-ano na ako. Pa-out na to. Naglo-loading na. Iba talaga kapag broken, dinadaanan na sa kailangan yun. Isa pa, lumalakas na po yung ulan dito. Baka mamaya. Ayan na, nagbaba ng bahay na si Jessa. Puntahan niya na. Ako'y napapaos. Bukas tayo ulit mag-live, ha? Susunod, kapag magpapakanta kayo, kailangan may pakulay. Huwag niyo puntahan. Ay, mega love shoutout, Inday Tef. Kamusta na? Mega love shoutout sa lahat, Inday Tef. I miss you. Huwag niyo puntahan mamaya ang premiere niya. Ay, grabe ka sa akin, kuya. Kumaro po. Mega love shoutout, sabi ni Inday Tef. Kuya Alex B, mega love shoutout, sabi ni Inday Tef. May limit ang live 2 hours. Oy, 1 hour na, hindi nakakayanin to. Well, thank you so much sa lahat po ng support sa akin. Umabot ng 20 million ang the best po yun. Kanta ba para lalo pang lumakas ang ulan, ha? Wag na. Wag na, kuya.
Naulan nga dito sa Pinas, sabi ni Inday Tef. Ayan, ibaba mo yung kung may premiere kay Inday Tef, ibaba mo dyan para matamsakan na nila. Chongala, thank you so much sa pa-whitey-whitey. Pasalamat ka sa amin, nag-20 million ka. Thank you so much, Kai. Thank you, Mai. Ito rin sa California, si Sinday. Naulan. Bakit kumaganda? Ha? Bakit kumaganda? Sino? Hindi, bumubula ka rin. Isa host. Anong isa? Isa pa host. May premiere ka ba? Hindi, Tim. Baba mo na dyan para matangsakan. May premiere ako mamaya, ah. Baka naman. Miss ko kayo. I miss you din. Hindi ka na naglalay? Inday? I miss you din. Pumunta ako dyan sa Pangasinan. Layo mo pala. Sis, Inday, may premiere mo. Walang premiere, sis. Bakit? Dapat premiere mo yung yung nag-swimming ka. Oo nga pala, premiere nga pala yun. Oo, sis, malayo sana. Nagkita tayo. Inday Tip, my dear, saan banda ang ganda niyan? Sis Inday, miss daw, panay na magtalon sa dagat. Kuya NSB, lahat, kuya. Dive na yan si si Inday. Sana ako marunong lumangoy. Kasi ako marunong lumangoy. Ang galing lumangoy ni si Inday. Kung may sisid. Sana swim, ba? Naka-swimsuit? Pagtalon pa naman ako sa dagat. Nabawasan na po yung tubig sa dagat. Tumulan po. Pero pak na pak, ah. Pak na pak. Pak. Miss ko si Sis Inday. Ako din. Miss din kita, Inday Tep. Sponsor ako ng ganito. Pipe para sa palitang puso niya dyan nangangalawang. Ano? Nangangalawang na ba yung buhok ko? Hindi naman na. Ganyan talaga yung color ng buhok ko. Hayaan nyo. So, nawawala na yung buhok. Nabawasan nung nagreklamo mga kasambayan ko Ba't kasi binawasan mo yung tumalon ka? Sister, love mo talaga ako. Kala ko naglupa na pag-ahon ko. Tagalogin mo, idol, my dear. Basta ng ayos. Basa ba ng ayos? Wag na. Nilalait ko
talaga yung buhok ko eh. Bakrid! Ito naman. Pagtalon pa naman eh, naubos yung tubig sa dagat. Ano yun, Bakrid? Nabasa ko naman na yun ah. Alam mo yun, napapagod ako makakabasa. Kontihan nyo lang kasi. Konti lang dapat. Lakas na po talaga ng ito. Si Sis Inday, hindi na yata naglalay. Sis Inday, mag-LS ka rin. Miss ko tawa mong wagan. Hindi na yata siya nag-LS na. Pag di na busy, sis, pero umaga na siguro, sis. Onte. Oh, di ba? Pag tinan mo kay Chong Gala, onte. O yan. Busy ka saan? Hinday Tem. Mag-ibang bansa ka na ba? Mag-ibang bansa ka na? Sana all. Pag-gising ko, end ka na si Sinda. Hahaha, tawa ng Sinday. Ay, mag-out na ako. Bukas na lang uli. Ayan. Nawili kayo ah. Nawili kayo. Kasi malulobat na to. Lobat na ba ang pag-ibig ko? Ibang dagat, hindi ibang bansa. Ingat si Steady. Ingat din si Sinday. Ayan. Thank you sa pagpunta ha. Puntahan din namin ikaw. I miss you. Sige na, ako ay gogora na. Gogora na ako. Thank you soon, sis. Miss you all, sabi niya. Ayan. Thank you so much sa mga naka-BG, talagang tinambayan ako ng hanggang dulo. Sana all. Bye na, Palos. Ayan. Thank you so much po sa lahat po na naka-BG dyan and sa team Gianni Rose. Thank you so much sa support and love. Thank you po, Miss Jonna, and kay Kuya Jessie Rhea sa palipad niya. Thank you so much. Jenny Rose Official, bye-bye host, ingat. Ayan, naglabasan na sila. Andiyan sila. Ayan, thank you po sa support hanggang dulo, hanggang na matapos ako. Thank you so much. Love. Oh, diba? Lumabas sila? Ayan, thank you po. Bye-bye po.